Ayun, may kwento ko lang sa inyo nung araw na nakapatay ako ng aswang. Isang araw nang naghahan ako ng gagamba sa tabing bahay namin sa probinsya, sa likod bahay, ay may naramdaman ako sa medyo may kalayo ang lugar na nagmamasid sa akin. Kakaiba na tila yata pinagmamasdan tayo. Nagmasid-masid tayo sa paligid. Medyo kinabahan dahil tayo ay 12 taon pa lang noong mga panahon na yan. At doon sa bandang may di kalayuan sa bahay namin ay may sinasabing aswang daw. Bukod sa aswang siya ay mangkukulam pa. So dahan-dahan akong lumapit doon sa bahay ng sinasabing aswang na mangkukulam. Kwento ko lang ito sa inyo, itong aking karanasan. Itong aswang na ito na nababanggit ko ay hindi mo basta-basta ito mapapatay. Halos walang kamatayan to. May nagsabi nung araw na sinunog na raw ito ng mga taong bayan, subalit hindi siya nasunog, nakalipad pa siya. May nagsasabi rin na kapag nagsalita ito, pag sinabing magkakasakit ka talaga. At pag sinabing mamamatay ka, ay siguradong mamamatay ka talaga. Kaya isang araw, habang ako'y nanguhuli ng gagamba malapit sa kanyang tinitirahan, ay nagmasid-masid ako at naaninag ko ang sinasabing aswang sa may likod ng kanilang bahay na hindi kalayuan sa kanyang tinitirahan. Naaninag ko siya at napansin ko na nakatuwad itong nasabing aswang na ito. Dahan-dahan akong lumapit. Hindi niya ako naramdaman. Nagtago ako sa may mga matataas na damuhan habang pinagmamasdan ko siya, at nakita ko tumatai pala itong aswang na ito. Ayan, nanlilisik ang mata habang tumatai. Medyo may kadiliman na nun dahil nag-aagaw dilim na nun, mga takip silim na yon, mga panahon na yon, mga oras na yon. Nag-aagaw na yung liwanag at dilim. So napansin ko siya tumatai. Nagtago ako sa may damuhan. Pagkatapos siyang tumai, pumasok na siya sa kanyang bahay. Nagmasid-masid pa rin ako. Maya't maya biglang may lumipad doon sa may parting likuran. Dagli naman akong lumapit doon sa kanyang tae at kumuha ako ng kaunti. Inilagay ko sa isang patpat. Sumungkit ako ng kunting tae niya at inilagay ko sa hawakan ng kanyang pinto yung kanyang tae. So nagmasid-masid pa rin ako. Mga panahon na medyo natatakot na ako dahil 12 taon pa lang ako noong mga panahon na yan. Nagmasid-masid ako, maya't maya eto na siya, bumalik na.
Bumalik na siya sa kanyang bahay. Nung akmang papasok na siya, hinawakan niya yung hawakan ng pinto at nahawakan niya ang tae niya. At ang sabi niya, nagsisisigaw, "Mga putang ina nyo! Kung kanino man ang may-ari ng tae na ito ay mamamatay." Yun. Yung mga oras na yun, napatay ko siya. So hanggang doon lang ang aking kwento, ang aking karanasan kung paano ko napatay ang aswang. Salamat. Hanggang sa susunod na mga kwento, ano inyong matutunghayan.